What's up yo guys? Jaye here. For today's video, I'm going to show you how to make Dalgona Coffee. But first, please click like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Ilagay na natin ang coffee. Sunod naman ang sugar. And then, water. Imimix natin siya gamit ang mixer. Pwede rin naman yung whisk, kaso lang 400 times mo siyang hahaluin. Trivia lang guys, nagsimula ang ganitong style sa Pakistan, India at Macau. Ang tawag dito ay whipped coffee, beet coffee, creamy coffee, and cloud coffee. Naging popular ito dahil may Korean actor na nag-travel sa Macau at natikman ito. Binigyan niya ng pangalan na Dalgona Coffee. Kasi ang kulay ng toppings na binibit ko ngayon ay pareho sa kulay ng street snack na Dalgona. Sumikat ito sa Instagram, Twitter at Facebook. Dalgona, ibig sabihin, ay sweet. It is a Korean sponge candy na gawa sa melted sugar and baking soda. As you can see, maganda na yung texture niya. Kaya, ilagay na natin siya sa isang piping bag. So maglagay na tayo ng mga ice cubes. Depende sa inyo kung gaano kadami. Pagkatapos, maglagay naman tayo ng milk. Ilagay na natin ang dalgona. Para sa akin, mas madali pag gumamit tayo ng piping bag. Pwede rin naman yung kutsara kung wala tayong resources. Nag-add naman ako ng cocoa powder or cocoa powder bilang toppings and to look more appealing. So ayun na nga guys, titikman na natin ang Dalgona Coffee. Ang sarap! Sobrang sulit. Murang halaga, makagawa ka na ng Dalgona Coffee. Naubos ko na siya. So tikman nyo na rin. Swak na swak sa budget. Kung natuwa ka, i-like mo ang video ito. Hanggang sa muli.